Good morning mga ka-trippings. Yan. Malilinis tayo ng makina. Pinangalan natin ang Vios natin. So, yeah. Alikabok na kasi masyado. So, pupunasan natin. Lilinisan, punas-punas lang. Punasan lang natin. So, kukuha tayo ng balde. Tapos, pupunas natin is basang-basahan. Okay? Okay. So,
After 1 hour and 15 minutes. So, ayun. Natapos na tayo dito sa makina. Kahit pa paano nalinis na natin. So, ayan na siya. Nalinis na natin siya. Kahit pa paano. Wala na yung mga alikabok. Kaso, ang problema ito, yung mancha niya, nagkaroon siya, nakita niya may mga puti-puti. So, hindi na talaga siya madala sa punas. Kahit sa basa, hindi na matanggal. So, kahit na dun sa taas, dito, may mga puti-puti din dyan. Ayan, makikita yung mga puti-puti. Hindi na siya matanggal talaga ng punas. So, gagamitan natin yan ng, ito ang gagamitin natin dyan. Gagamitin natin siya ng VS1 para kumintab yung mga yan. Pero mamaya ko na siya lalagyan. Tatanggalin ko muna itong rubber na to. Kasi puro alikabok. Kapagpagan ko muna. Okay, sige. So, yan. Spray na natin ng VS1 para kumintab. Para mawala yung mga puti-puti na yan. Ayan. Kintab lang. Okay. Napaka-Hussein Daily. So, matapos din tayo sa ating paglilinis ng makina natin. Ikaw na, kuya. Kamusta niyo ginawa ko ngayon? Like na lang sa video. Subscribe na rin. And follow na lang sa Facebook page para sa mga update. Installation ng mga car accessories na base natin. Yan naman yung link sa baba ng Facebook page natin. So, thank you. Ingat lagi sa pag-drive. Safe trip.